Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malampot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. Charming, loyal, hard to get, dagol. Namatay yung camera. And Tita Tanya, hot, fresh, yummy, blooming always. Kahit raining in Manila, maganda pa rin ang gising. Chinita. Pineki ko po ang aking pagbubuntis para pakasalan ako ni Wilmer. Hi po, ako po si Yen ng Marikina City. Nagtatrabaho sa Ayala Malls. May boyfriend po ako si Wilmer. Kaya lang may ka-live-in siya. In short, naging kabit po ako. Kaya lang wala silang anak. Sobrang mahal ko po siya kaya nag-desperate moves po ako. Gumawa ako ng paraan para maahagaw ko siya at di na kami maghiwalay. At ito po, ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Wilmer, mahal, wait lang. Magli-lipstick lang ako bago tayo mag-kiss. Teka, ano ba nangyayari sa'yo? Ba't parang wala ka sa mood? Ano ba? Ang sama kasi ng pakiramdam ko. Ito na nga sasabihin ko kung bakit wala ako sa mood. Huwag ka na magtamba sa akin. Mahal na eh. Mahal. Excited nga akong pumunta dito. Alam ko, ako excited din ako. Tamo nga nag-ayos ako, nag-makeup ako para dito. Mahal kasi. Ano ba yun? Mahal, buntis ako. Ha? Totoo ba yan? Totoo to. Mahal, ito yung pregnancy test. 2 guhit. Oo nga. Mahal, 3 beses ko trinry kasi nga sabi ko, wala naman tayong plano, diba? Pero, mahal, paano pananagutan mo ba ako, mahal? Mahal, panagutan mo. Siyempre. Ha? Mahal, pinipili mo ko. Mahal, pinipili mo ko. Oo naman. Kahit hindi tayo. Hindi naman kami kasal nung. Hindi naman kami kasal niyan. Mahal, totoo ba to? Mahal mo. Mas mahal mo ako kay Carita. Mas mahal kita. Tapos. Mahal, kahit bago pa lang tayo, mahal. Akala ko kasi baog ako, pero. Mahal, hindi ka baog. Nakabuo ka, mahal. Congratulations, mahal. Sarap sa pakiramdam. Totoo ba yan? Mahal, totoo. Ito yung pregnancy test to. Mahal. Salamat, Lord. Akala ko kasi hindi ako makakabuo. Ang tagal na namin, pero. Mahal, hindi ka baog. Siya ang may problema, si Carita. Plus, ang sama ng ugali nun eh. Buti nga nakatagal ka dun eh. Mahal, ako pipiliin mo, mahal. Siyempre. Mahal, di ba mas mabait ako, mas maganda ako, mas sexy ako. Tapos ngayon nakabuo pa tayo ng baby. Mas magaling ako sa kanya, di ba? Oo naman. Di ba? Winawasiwas mo ko sa kisame. Mahal, mas magaling ako doon, di ba? Mahal, masaya ka ba sa akin? Masaya ako si Mahal. Mahal, alam ko yan. Grabe ka, Mahal. Talagang hanggang sa bubong, kahit parang mga pusa, kahit sa bubong tayo.
Sa akin mo lang yan makikita, kaya di ba pinipili mo ako, mahal? Oo, Ngayon, lalo na magiging 3 na tayo, mahal. Magkaka-junior ka, gagawin natin siyang Wilmer Junior. Gusto mo yan, mahal? Oo naman, siyempre. Kaya, baka, teka lang mahal, baka bumitaw pa yan si Wilmer Jr. Hindi to bibitaw. Dagdagan natin. Para, gusto ko kambal agad, Lagyan triplets. natin ng vitamins! Halika dito, Wilmer Jr. Wilmer Junior! Ayun nga po, napaniwala ko si Wilmer na buntis ako. Sobrang saya niya. Kahit pagsisinungaling yun, masaya ako na masaya siya at pinili niya ako kaysa dun sa ka-live-in niya. Nung una, nag-alilangan ako pero finally, sa akin na masusolo ko na si Wilmer. Utoy, aling anong tersing. bibilin mo ngayon? Bili ako ng gulay tsaka prutas. Kasi, bakit dati chichirya lang ang binibili mo sa akin? yun na nga healthy living na po kasi yung, Bakit? yung bago Sino kong jowa. Sino na-stroke? Ha? Wala po. Wala po. Na-stroke. Bakit nagbago kayong lifestyle? Yung bago. Meron na ba kayong life coach? Wala naman po, pero may bago sa na po. YouTube napanood nyo na dapat ay kay Doc Willie Ong napanood nyo dapat magbago na kayo ng diet kasi 40 years old pa lang ngayon, 30 years old na i-stroke na. Inaatake na. Ano po? Okay, sa TikTok no, napanood nyo dapat magbago. Bakit nga? Ang tagal mo sumagot. Ang dami niyo po kasi sinasabi paano magsalita. Ano po, yung bago kong jowa kasi buntis. Bago? Di ba? May ka-live-in ka, hindi mo yun bago, pinagsabay mo sila. Bago. Wala na rin kami nung kalibin kaya sigurado ka, hiniwalay. Healthy lifestyle na rin ako. Ka-loyal ka na. Opo. Ay, buti naman. Alam mo, masama sa puso yung sabay-sabay. Ganun po ba yun? Oh. Ganun ba yun? Ganun yun. Kaya, buti, Buti okay pa po sino kayo? pinili? Sinong pinili mo? Yung live-in mo o yung bago? Bago po kasi buntis po Yung live-in, hindi kasi nabubuntis. Kaya mo siya pinili dahil nabuntis? Hindi. Siyempre naman po, pananagutan ko. Makinig ka. Kaya mo yan pinili dahil yan ang mahal mo. Ganun din po. Tama, di ba? Opo. Bakit nga hindi nabubuntis yung ka-live-in mo, yung bebaog? Siguro po kasi ngayon nakabuo kami. Baka hindi magaling yung una. Siguro po. Sa inyo po ba? Abay, magaling ako. Okay, noong araw, hustler ako ng batch namin. Ganun po ba yun? Kaya nga, alam mo ba, naka-32 akong boyfriend. 32? Oo, pero... Grabe. Pero tatlo laang ang gumalaw sa akin doon dahil hindi nakaabot sa galaw levels yung iba. Ganun po ba? Oo, 3 lang yung minahal ko doon. Kumbaga, pineplex ko lang yung iba sa mga kayo. Ay, teka, ano ba, Bill? Napakarami mong kwento eh. Napakarami mong kwento. Tsaka gulay. Mars, nasa pala si Wilmer? Mars, namalingki ng gulay at prutas. Alam mo, ilang araw na ako inuuwian ng grapes. Bakit? Hindi ba niya alam yung totoo? Mars, wag kang inaan mo lang yung boses mo. Alam mo naman Mars, wag mo akong ilalaglag, Mars. Maawa ka sa maliit na tao. Mars, ilaglag kita, okay lang, hindi ka naman buntis. I mean, Mars, ikaw na lang karamay ko ngayon. Ikaw nakakaalam na ng totoo na hindi naman ako buntis. Ka ba nakukonsensya, Mars? Hindi ako nakukonsensya kasi tama, effective yung ginawa ko. Pinili ako ni Wilmer. Mars, alam mo akong pinakamagandang babae ngayon dahil iniwan niya yung ka-live-in niya ng matagal para sa akin. Mars, di ka ba? Dapat happy ka para sa akin. Dapat nga concerned ka kasi buntisan ako eh. Concern ako? Buntis-buntisan ka? Baka walang hiya mo talaga, Mars. Alam mo kung totoong buntis ka, magiging concern talaga ako. Mars, malay mo buntis talaga ako kasi di pa nagkaroon ng 1 week. Mars, alam ka, totoo yan, Mars.
tanong. Mars, hindi, nagtatawanan mo ko. Mars. Mars. Mars, huwag mo naman putulin yung momentum ko eh. Okay. Ito na ako, trono ko ngayon yung... Nasa akin ngayon yung trono eh. Paano pag nalaman niya yung totoo? Mars, hindi niya malalaman unless ikaw magsabi. Dalawa lang tayo. Paano pag hindi? Ngayon, nakasal kayo, tapos hindi ka nabubuntis. Mars, pag... Sabihin mo na. Mars, syempre, sa process, sa pagtalaan ng panahon, mabubuntis na rin ako. Inunahan ko lang, in advance ko lang yung announcement, pero promise mga after 1 month, Mars, magpapabuntis na talaga. Mars, hinaan mo lang yung boses mo. Alam mo naman, may mga bata naglalaro sa labas eh. Hello po! Naglalaro po kami ni John sa labas. May narinig po kami ni John. Mars, kaya tayo tumatagal dahil sa mga batang yan. Yung mga batang yan, Mars, hindi na papatagal sa akin. Tita Trixie, buntis-buntisan po ba si Tita Si Tita Yenyen? Narinig po namin, nampaprank po ba kayo? Napaka-chismosa mo talagang bata ka. Alam ko po. Naglalaro lang po kami ng Jolen po dito at saka bahay-bahayan. Opo, kasi gusto po namin matutunan yung sabay-bahayan. Hoy! Pwede po ba magpepeki ng buntis? Hoy, mga bata pa kayo, umalis na nga kayo dito. Umalis na kayo. Yes or no? Umalis na kayo! Masakit tulog sa... Mahal! Mahal. Mahal, kanina ka pa ba dyan? Kakarating ko lang. Mahal, ang daming prutas tsaka gulay. Mahal, paborito ko yan, ampalaya. Siyempre, pagluluto kita para healthy baby natin. Mahal yung grapes na-afford natin yan. Oo, para sa'yo yan. Mahal na mahal mo talaga ako tsaka yung Wilmer Jr. natin, no. Mahal, Mars, gusto ko rin yung grapes. Mars, parang akin lang yan. Bumili ka ng iyo. Ganon. Hindi. Mars, ati tayo. Tagkalahating kilo tayo. Bigyan mo na ako. Mars, sige. Ay, dito ka pala, Trix. Syempre, binisita ko yung Mars ko. Uy, hala. Sarap ng dragon fruit. Mars, pwede ba sa CR ka gumanya? Nakakadiri ka. Naduduwal. Mars, abot mo yung efficacy boost. Pain relief roll-on, Mars. Ayan na yung efficacy mo. Teka lang. Yung efficacy mo, hindi mo binigay sa akin. Mars, bibigyan kita, Mars. Wala, dinala mo ulit. Mars, eto, bali. Kailangan ko sa'yo yan, Sure na to, ha? Oo, Mars, sa'yo na yan. Nag-expect ako nung nakaraan. Sabi ko, Mars, teka lang, meron na ba't ako efficacy? Dinala mo ulit. Mars, sorry, Mars. Mars, nagpa-migraine ako. Dragon fruit. Paborito ko rin yan. Ay, bagay sa'yo, dragon. Ayaw mo. Mars, sa'yo na to. Kahit mahal yan, ibibigay. Tag-isa tayo, Mars. Buti naman. Mars. Hoy, bumili ka rin pala, Wilmer, ng lansones at yung lungkong na lansones. Masarap yan. Tigil mo na. Akin lahat yan, Mars. Davao to na lansones, masarap to. Wilmer, di ba akin yan 1 week? Ay, sa kanya to kasi buntis eh. Mars, uuwi ka na, di ba? Ganon. Hindi pa ako uwi. Gusto mo na akong umuwi? 1 kilo. Wilmer. 1 kilo ano lang yun? Hindi, Wilmer, may sasabihin ako. Mars, sa'yo lahat yung lansones. Akin yung rambutan. Salamat Thank you, naman. Mars. Ay, gusto ko rin kasi ng rambutan, yung maharlika, yung pula-pula, yung pagkagat mo na, tatanggal yung laman sa... Mars, ano na? Ibibigay ko sa baby ko na sustansya, nutrisyon. Ayaw mo. Mars, bibili na lang ako. Mahal, bili na lang ulit tayo para kay Wilmer Jr. Kay Mars muna kasi medyo sa kanya to lahat? Hindi naman, magtira lang tayo. Kasi okay naman ako sa 1/2 kilo na grapes. Bili na lang ulit tayo, Mars. Sige. Mars, bye-bye, Mars. Kunin mo na Dali lahat, ko na Mars. yung lahat. Dapat Mars. ito ipikasenta. Akin na to kasi yung last time. Walang hiya ka. Sabi ko, gagamitin ko yung ipikasin. Hindi pala ako binigyan. Mars, sorry. Bye, Mars. Isa Mars, pa. alis ka na. Basta dali ko to lahat, ha? Bye, Mars. Sige na, sumabay na tayo sa Parang Mars. di ba masyadong Mars. mabilis? Mahal. Papakasal agad tayo? Mahal, bakit pa natin kasi patatagalin kung next month gusto mo na or next year? Bakit di pa ngayon? Total may budget naman tayo, mahal. Pakasal na tayo. Mahal, actually, nakapag-file na ako sa West. Kasi yung Sige. judge may promo siya sa kasal niya. Sige na, mahal. Mahal, kumuha na rin ako ng Gusto ko kasi sa simbahan Sinomar. tayo magpakasal eh. Mahal, pwede naman yun, to follow. Ang mahalaga, mahal, itong bata magiging legit siya.
Mahal, tsaka gusto kong maging apelido ko na yung apelido mo. Ayaw mo ba? Oh, siyempre gusto. Mahal, di ba pinipili mo ako? Mahal, bukas. Oo naman. Mahal, bukas, in-schedule ko na sa judge. Makasal na tayo agad bukas? Opo. Mahal, di ba mahal mo naman? Tingnan mo ako sa mata, Wilmer. Di ba mahal mo ko? Oo, mahal kita. Handa mo akong ipakasalan? Oo naman. Kahit saang judge, kahit saang pastor, kahit kaninong sige pare. na, sige na. Talaga, bukas. mahal! Pakasal tayo sa West. Sa West na lang muna. Opo. Kasi wala pa tayong West. preparation sa Opo, simbahan. mahal. Bayad ko na. Oo, sige na. Bukas. Thanks, mahal. Sige na. Dumating po sa puntong nakukonsensya na ako, pero parang gusto ko na lang panindigan. Wala na akong magawa eh. Ang dami ko ng pagsisinungaling. Kaya minadali ko po ang lahat. Ngunit pagdating sa harap ng judge nung ikakasal kami, Bilisan natin to kasi may hearing. May hearing pa ako sa kabila. Bay, galaw-gaw. Ha? May hearing pa ako sa kabila. Okay. Wait lang. Ha? Yeah, ikaw, Wilmer, you accept this woman to be your wife? Yes, Judge. Yes po, Judge. Wala pa akong tinatanong, ma'am. Masyado ka namang advance. Opo, nagmamadali ako po, Judge. Ikaw ba, maminye na tinatanggap mo tong lalaking to para maging... Opo. Wala pa nga akong maging asawa. Opo. By the power vested in me. Judge! I now pronounce you. Judge, wait po! Judge, wait po! Ha? Ano, tutuloy ko ba to? Wait lang po, Judge. Judge, may gusto By the power vested in me. Stop. Bilisan mo kasi may hearing ako, ma'am. Bayad naman kayo Ganun. Gusto mo makulong dito, ha? Ano yun? Judge, may sasabihin lang po ako sa inyo. May kasalanan po ako. Hindi na kaya ng konsensya ko. Judge, kasi, mahal, Wilmer, hindi ako buntis. Ano? Mahal, pasensya ka na. Mahal, sorry, nagawa ko lang yan kasi mahal na patay ako sa'yo at gusto kita maagaw sa kalibin mo. Mahal, pero, sorry, patawarin. Judge, mapapatawad po ba ako ni Wilmer? By the power vested in me. Patawarin mo na lang yan. Nandito na tayo. Namamadali ako. Tutuloy ba natin? Tutuloy natin po. Hindi, Judge. Wag na. Salamat na lang po. Sige ha. Kailangan ko na sumibat. May hearing pa sa kabila. Ituloy po natin, Bye. Mahal, Judge! Bayad ka naman isang oras Mahal. Bakit ka nagsinungaling? Mahal, huwag ka magalit. Mahal, huwag ka magalit. Nagawa ko lang to kasi mahal kita. Gusto ko ba magpakasal tayo? Di ba mahal mo ko? Sabi mo, pinipili mo ako. Mahal, huwag ka magalit. Parang Huwag ako magalit? Huwag ako magalit sa ginawa mo? Opo, mahal. Tapos ano? Mahal. Napakasinungaling mo! Mahal, hindi nagawa. Kung akala ko buntis ka, excited ako maging ama, maging tatay. Ano? Mahal na mahal kasi kita. Di mo man naiintindihan. Mahal na mahal kita Mahal mo ako, dapat di mo ko niloko. Mahal, nagawa ko lang yun dahil ayaw kitang mawala sa buhay ko. Hindi ko kaya, mamamatay ako pag Sa nawala. ginawa mong yan, mawawala talaga ako sa buhay mo. Mahal, hindi. Mahal, parang awa. Malulod ako, mahal, dito sa All of Justice. Tumuhod ka pa sa asin. Malulod Sa ako, munggo, wala mahal. na akong pakialam sa'yo. Napakasinungaling mo. Mahal, Trixie. Bitawan mo. ako, mahal. Bitawan mo ako. Mahal! Napakasinungaling mo. Kalimutan mo na. Kalimutan mo na ako. Hindi, mahal, hindi. Kalimutan mo na ako. Hindi tayo mag-iwalay, mahal. Huwag mo ako kayo, Wilmer! Wilmer!